laro ako, Hello, Stormy. kumusta? Kumusta, Ken? Kumusta kayo, Ken? Kumusta, Ken? Wah, at yun na Ken na naman, Ken eh. Tuwag, Hindi Ken, mamusit, Ken eh. Oh. Ako hindi ka pamusit. Yapin, mamyalong ko, Oh. Ken eh. Istorbuhan na ako. Ano eh, kung kay Mako, kung naning pakaramdam ning matuwa. Baka naning pakaramdam ning bilang kingidad na. Yan. Nanong paramdaman ning matuwa. Yan. Nanong paramdaman nyo nga? Pachegay. So, panandam ako kay masakit ko buntok, king kaka-problema, karinganak. Kay Bat Nanita, masakit ko Kay. bitis. Alisang pache nangyari. Mandilo kayo. Ay, Kada kapilan. bisag kay Pabanwa. Sama naman. Bisag kay Pabanwa, bayo ka mandilo. Oh, ngayon eh, iya kung gagawin ko, ulit na yung mga tuwa kayo ni, makadita yung gagawin da. Iya kung mandilo ko naman, nandiyan naman makanano, mandilo ko kasi po, takay mamulok ka. Oo. Eh makanyan. Oo. Kaya lang yung matuwa, masakit na lang kasi pag siya mandilo ka ng mandilo. Masakit ka gulot, masakit ka tun, masakit ka bitis. Marimla, makanita, pangarimla. Yapin ninipin, uling ila anak la pa, yapin makanyan la. Pota may tuwa na lang naman din, nadamdam na mo rin. Nung makanano yung tutuwa. Alinari Mandilo na. Alina mo rin mandilo. Baka po ta mandilo la rin, misa na mo kay Pabanwa. Makananong babaw na ang kumunoy. Ba, mamaw na talagang kumuno, yala kakarapat. Talagang makadita yung mapapalyari. Kada labasan mo, Maliliw laki ka. mga pailing na lang mo. Wow, makadita ita. Kaya ka, mahilig ka po. Ay. Hello. How are you? Kaya babaw na kang gay. Babaw ka pala may makakanyan la rin tawag kaya na nakamaglapitan. Kanya-kanya ka pa eh. Good. Tama na. Gagawin mo na mong perfume, kaya kang baho. Iga, banglong-banglo kay sarili mo eh. Galing ah. O, kamusta ako kay Kabalen? Kami Kenny, yapin na mong BNB Kenny. Yan. Manalbe TV, kay ba't may gluto. Maglinis ditak-ditak. Mamyalong kay cellphone. Ayos siya mo. O. Manta mo. Yan yung obra na ni Matwa Kenny. Pati ako mayabi kaya kayo. Nilalabas yung patinapon. Mamyalong manalbe. Kita namin yung obra ko. Pachegay, kitang bukid ka rin. Video na ako. Akit kaya pa itang inchik beo ka rin. Imisli. Mabusit na ka mo eh. Ay nako. Talaga naman. O, nano, sige, ang gana mo kay ni Kabalen. Ako, magmiyalong ko pa kay ni ka na akong cellphone, palipas oras. At saka ako manalbe TV. Kailan yung oras kayo mag-cellphone? Hindi kaya, mamiyalong ko kay yung cellphone, kapit ng Aldo. Gisan niyo yung pampalipas oras yun eh. Wow. Tapos manalbe ko, mamiyalong ko. Yan na Nanong- ako na rin matuwa, yala na. Nanong pamialungan niyo? Mamiyalong ko, itang kainid, dala mo dinosaur. Wala rin, itang bola. Bubble pop. Wow, bubble top. Happy nini. Something Ay, eh. ito, oh. Oo. Ayos yan mo kasi 12 hours na eh. 12 hours Ay, patsemeranop kayo. na Patsemeranop kayo. mangan ko pa. Mangan O ka pa. siyempre, mangan ko, yan yung obra ko. Mangan, matudtod, Mabya- mamyalong, manalbe, yan yung obra ko, Kenny. Ayos ah. Ayos talaga eh. Dahil matuwa makanya na mo kasi matuwa na kayo eh. Tuwa na kayong gugupo ha. Wow. Ali pa naman, tapos magluto ko pa. Oo. Nakakapaltak-paltak pang bagya. Wow, pwede pang mamaldak. Oo. Pwede ko pang paldakan ng kasipin ko. Ayan, ayos na yan. Pota naman kayong birthday. Wow, kung birthday, karin mo na yung sundo Oh. yan. Pota, ating birthday, pota. Mikit-tikit mo. Paltoy kayo itang birthday. Pero ngayon, aryan kaya pa ini. Tutugin video na mo. Yan tutugin video. Akit itang birthday party. O, sige. Hanggang na Sige. ni. Ang ganya mo Kenny, Kabalen. Sana. Mikit-tikit ka tapota. Gamos na kayo mo buntok na eh. Yung pamanalbe kaya kami na eh. Yung pagamos na yung buntok. Ay, nako. Sige.